Hello everyone. Yes, andito tayo ngayon sa Burgos, Pangasinan, sa may Cabuang Beach. Come on guys. Shoutout sa lahat ng nandito. Shoutout sa inyo lahat. Huwag lang kalimutan i-follow, subscribe, at share ang vlog na ito. Wala kayo dyan, maliligo na ako. Hi. Woohoo! Woohoo! Pwedeng kitang kunin. Wait lang. Yan ako. Yan. Huwag ka lang mahuhulog, kundi lagot ka. Uy, quality. So, ayan, nakikita nyo, andito tayo ngayon. Yan o, yan o. Oh, yun ang pangpang. Ang linaw ng tubig. Ayun o. Ayun, lalakas ng alon. Ang lakas ng alon guys. Ayun. Shoutout sa'yo, Braji. Halika rito. Hey. Come on, come on. Come on. Come on. Ayan, so lilipat tayo ng pwesto. Kaway. Ay. Hey, what's up, man? Guys, ang linaw, kitang-kita yung lupa sa ilalim, oh. Ayan. Hanggang ano na to? Hanggang bewang na siya. Ayan, oh. Hanggang bewang. Pero kitang-kita yung ano,
kitang-kita yung mga buhangin, bato sa ilalim. Ayan, ang linaw, ang linis. Ayan, so ayan guys, oh. Woo! God! Ayan, mga rock formation dito. Ayan, rock formation. Ayan. Napakalinis, napakaganda. Nakaka-amazing. Paraiso. Paraiso yung dating. Paraiso dating, guys. Ayan. Ayan. Ang linis. Ang ganda.